Magandang araw po, kamusta po kayo? Ngayon po ay isi-share ko sa inyo ang calculation ng earthworks yung pong nadidinig ninyo na cut and fill um, Bakit po madalas nakikita natin yan? Bakit cut and fill? Ba't nila pinaghihiwalay yung volume ng cut sa fill? Ang uh, main reason po ay magkaiba ng unit rate niya sa construction Normally, mas mahal ang fill dahil yung uh, yung proseso ng paglalagay ng lupa may layerings yan labor wise mas mahal siya and sometimes bumibili tayo ng borrowed uh, barod material kung yung nakat natin na portion do sa matataas na lugar is not sufficient or not suitable as a filling material kaya yan po kinukompute natin yung volume ng ng fill at saka ng cut but ang tawag do sa dalawa na yon whether it is cut or fill ang tawag doon is earthworks yun po ang meaning nun. Para dun po sa mga dati na nakapag-compute nito, pakicheck nyo po kung ganito yung prosesong ginagamit niyo o yung uh, system. Dun po sa mga, mga bago pa na nagko-compute or makakasubok makaka uh, subok or may um, experience nila na gumawa nito. Try nyo po itong isi-share ko sa inyo. Baka po makatulong. Pakita ko po sa inyo ang uh, muna ang e'to uh, ito po yung So ito po yung gagawin natin, earthworks calculation, particularly cut and fill, calculation by section method. So maraming method kasi yan, ang uh, isa sa mga popular uh, kagaya ng ginagamit ko, section method. Mamaya malalaman nyo bakit siya tinawag na section method. Um ito yung ito yung uh, step by step. Hindi ko na siya babasahin babasahin sa inyo, ay uh, ilalagay ko na lang sa description ng video. Uh, pakibasa nyo na lang kung gusto ninyo jump na ho kagad tayo doon sa uh, calculation pero bago tayo magpunta ng calculation pakita ko muna sa inyo ano itsura nun lalong lalo na dun sa mga hindi pa naka-experience mag-compute yung mga bagong graduate po tsaka yung, lalo na yung mga estudyante hindi ko natandaan tinuro ito sa school eh. uh, ito pong mga sineshare ko sa mga videos ko experience ko po ito at yung tinatry kong i-recall yung mga hindi ko natutunan sa eskwelahan at napulot ko po sa trabaho, yung po i-share ko sa inyo para po makatulong ako sa mga kung sakali na ma-experience nyo na tumating sa trabaho ninyo na kailangan nyo gumawa nito. At least may idea kayo. Ang itsura, ito po yung na contour map. Nakita nyo yung mga irregular lines na yan, mga curves. And then may mga numbers, ano po ito yung boundaries natin. Mag-establish tayo ng vertical lines. Depende sa inyo kung paano nyo siyang i-rename. Ako, nilagyan ko siya ng A to E. Bawat lines. Yun yung vertical. Tinawag ko siyang grid lines. A to E. O. And then, yung horizontal, yung mga red lines. Tinawag ko siya na station. Station 0. Pwedeng sabihin natin station 1, station 2. But dito makikita nyo, station 0, sumunod, station 10. Kasi sinabi ko siya 10 dahil lang interval in between stations are 10 meters. So, yun po. Ang ko-compute natin, ito lang station 0 to station 10 ito yung ipapakita ko sa, cal sa calculation mamaya nung. No? Compute natin yung volume ng earthworks dito, bounded by grid line A to grid line E and station 0 to station 10. So, yung susunod, station 10 to 20, 20 to 30. Typical na lang Kung anong ma-establish nating formula mamaya pag nakita ninyo, copy lang yon. At uh, sandali po, ayusin ko lang yung computer ko. Uh, ito ngayon yung, para makarelate kayo, no? ito po kasing uh, section method. Para ma-imagine nyo, mabigyan ko kayo ng tulong ano pa paano yung tinatawag na section method. Imagine niyo kung nag-slice kayo ng yung birthday cake, hiniwa nyo siya, makikita niyo yung section ng cake. So, ganun din dito, para kayong biniyak ninyo yan line along station 0. ano makikita ninyo? Pag hiniwa nyo siyang ganyan, kunyari station 0 and station 10, in-isolate nyo yung part niyan, biniyak nyo. Makikita nyo yung profile ng lupa. Sorry po. Yung red lines, yan yung profile ng lupa. Yan yung actual. Kaya nakita nyo, irregular siya. Yung may mga contour maps. So, may mababa, tapos tumaas. Then, bumababa. Malikot yung lupa, no? So, yan po, may-establish natin yan uh, base dun sa gagawin nating tabulation mamaya. Ngayon, yung black, yung straight line, yan yung finish elevation or proposed ele elevation. Imaginary siya. Uh, depende sa designer ko ano yung uh, gusto niyang elevation para mapatag yung lote. Papantayin natin. Then, pag nag-establish nag ka ng finish elevation, for example, at this level, gusto mo siyang ipatagin siya using this elevation, um, makikita kayo na may mga mabababan lugar kagaya nito. Yan, tatambakan natin yan. Yung, ito naman mataas, ikakat natin yung lupa dyan, yung makat dyan, tatambak natin doon. So, I hope na nasusundan, po ninyo. Yun po yung concept ng section method. So, kumpitin lang natin itong area nito, and then yung ma-establish natin formula, kakapi lang natin, gagawin natin dito. Kasi importante sa atin, makuha natin yung average area. Area at station 0, tsaka station 2, Pareho natin na-compute yung area, cross-section area. And then, i-add ia natin yung dalawa, di-divide natin to magkakaroon tayo ng average or uh, in-between sa kanilang dalawa, yung average area ng cross-section. Then, pag minultiply natin siya ng distance, which in this case is 10 meters, makukuha natin volume for this segment, station 0 to station 10. Yun sinasabi ko. So, kaya kailangan makompute natin tong average elevation per intersection at grid line A, grid line B, grid line C, grid line D, and grid line E. Makikita ninyo yan mamaya. Punta na tayo dito sa calculation uh, natin. Ano po yung ginawa ko? Ito po, kung na, na, itatago ko na yung sarili ko. Tingnan nyo na lang yung, yung, yung uh, monitor. So, station zero, yung first row, ito yung tinatawag natin na finish elevation. Then, station zero pa rin, yung nasa second row, ito naman yung uh, actual elevation, yung black and, and then yung red. Makikita natin. Finish over actual. Ang kailangan na natin makuha, unang-una -una dito, yung average elevation niya. Paano natin gagawin yun? Average elevation equals, i-formula natin yan, average. And then, a -a -a alam ko na po na alam, marunong din kayong maggawa nito, lalong-lalong -lalo na yung mga kabataan na uh, estudyante, uh, exposed kayo sa computer. So, alam nyo paggamit, then, enter nyo lang na po ignore nyo lang yung lumalabas na, na word na yun, na div. Dahil wala pang value, kaya ganyan lang muna. And then, ganun din, ganun din sa baba. Equals. Average. Then, i-rearrange nyo ulit from here. Then, close. Enter. So, ayan. Black and red. Nung kukuha nyo, average elevation ng finish and average elevation ng actual. So, itong height difference, pag susubtrakin natin siya, finish minus, finish minus, actual. Dito. And then enter. So, pag ang lumabas dyan, is minus, ibig sabihin, do sa ginawa nating step, ang lumabas dito yung negative, ibig sabihin, mas mataas yung yung actual elevation, magkakat tayo. But, kung ang lumabas dito yung positive, ibig sabihin, mas mataas yung, yung proposed elevation kaysa sa existing, kaya mag feel tayo. So, yun yung indication. Kaya ganun yung ginawa natin. Finish minus actual. So, dito sa baba, kagaya na nasabi ko sa inyo, ganun din. Kukopiayin lang natin to. Isang beses lang naman kayo gagawa ng formula pag lang ninyo at copy-copy uh, na lang yung mga susunod. So, nandito tayo, concern natin, 0 to 10. Dito sa total width, yung pinakita ko sa inyo, balik tayo ulit kanina, yung total width from grid line A to grid line E, ang ibig sabihin. Dito, makita nyo, mula rito hanggang doon, ang distance niya is 20 meters. In this case, ano, pinakita ko sa inyo, 20 meters. Tatype natin dito, mamaya, 20 meters. So, wala tayong ngayong ilalagay na formula dyan, dahil yan ay may data tayong ilalagay dyan. Dito na tayo. Computer natin yung area, yung cross section area na sinasabi ko sa inyo kanina. Paano yan? Equals ito, yung height difference, yung height difference multiplied by total width. So yung area. Dito sa baba, yung height difference ng station 10 multiplied by dito. So nyo dito, nag-merge yung cell, ginawa ko nag-merge yung cell dahil nag-share sila diyan. And then yung susunod yung mid area, ibig sabihin yung yung imaginary area, average nitong dalawang area. Area sa section 0 and then yung cross section area sa section 10. Ang gagawin lang naman natin dyan is equals pag natin yung dalawa. Plus, this, divide by, lagay muna natin ng parenthesis para makover yung, yung ating ano, yung formula. No? um, divide by 2. So, yun yung area niya. Dito. So, dito sa susunod, ang... mo na natin to. Itong susunod naman, yung interval, meron na naman tayo dito na data na ilalagay. Yun yung pinakita ko kanina. Interval, ito nga, yung 10 meters. Interval from 0 to 10. So, lalagay natin doon is 10. Wala tayong formula ang ilalagay dyan. Dito na tayo sa calculation ng volume. Pakita ko muna sa inyo yung calculation ng volume. Ano? Uh, delete natin ito. So, ang volume is equals to yung area multiply nung yung distance. Tama po. Para magkaroon tayo ng volume. Interval. Sorry. Equals this area, you mid area times interval. Enter. So, tap actually, tapos na tayo dyan eh. Nakita niyo volume na siya, cubic meter na siya. Uh, wala na tayong ilalagay dyan. Uh, nakuha na natin yung kailangan natin. Yun lang naman. Although, ang, ang, uh, ang gusto ko lang pong ipakita sa inyo rito, gusto natin paghiwalayin, Automatically, pwede natin siyang iprogram Uh, ihiwalay natin mula sa volume ng cubic meter. Gusto natin sabihin niya sa atin ilan ang ilan ang ano, ilan ang cut at ilan ang fill. Or cut ba siya or fill? Parang 'yun ang gusto nating sabihin dito. So paano natin gagawin 'yon? Gusto nating i-segregate niya itong cut sa fill. So pwede nating i-program 'yan kung na, nasubukan niyo nang gumawa ng uh, logical test equals If, then, open parenthesis, this value is less than zero. Meaning, any number below zero is negative, absolute value. If that is true, use this. If false, use zero. Then, close parenthesis. Doon sa field, dahil mas mataas siya, ang gagawin naman natin dyan, if, Open parenthesis. This value, dahil dito natin kinukuha, no? Is greater than naman. Greater than zero. If that is true, use this value. If false, use zero. Close parenthesis, and then enter. Ngayon, makikita natin dyan, pag nilagyan natin ito ng values. Ito. Sa so, station zero, ang finish elevation, palagay na natin 620, ang gusto nang ng, ng ng, kuha, ng Designer, no? Na finish elevation. And then, uniform siya. I-apply natin siya all throughout. Uniform siya. Ang nagbabago lang, yung dito sa, yung dito sa uh, actual elevation. Nakukuni natin dito. Ito yung sinasabi ko. Along station 0, tingnan nyo yung elevation. Itong base dito sa uh, binibigay na uh, shots na galing sa survey interpolate nyo lang pag hindi umiksakto. Kunyari ito, 4 point, uh, ano sinasabi 4.9, to 5.4. Pwede nyo sabihin 5.2 in between these two along grid line uh, station 0 and grid line A. Yun ipapasok natin dito, 5.2. Ganoon lang po kasimple. No? And then, palagay na natin, binasa nyo na lahat yung mga intersection. Plug natin dito yung mga number. Kunyari, 5.6 naman yung sumunod. Para mabilis tayo. No? Ang, ang tinuturo ko lang dito yung, yung papano natin, yung procedures. Kunyari, yung sumunod naman dito yung 6. And then yung sumunod, din, tumataas siya. Palagay natin, ano, naging 6.5. And then sumunod din, halos umabot siya ng 6. Uh, o sabi sabihin natin, 7 meters. Ayan, nagko-compute siya. Nakinuha niya yung height difference between finish and and uh, ano ito, uh, actual elevation. Dito lumalabas, positive siya. Ibig sabihin, mas mataas pa din yung penis elevation uh, compared do sa average elevation ng actual. So i-plug naman natin yung susunod para makompute na natin yung total volume do sa segment na kailangan natin. Ito yung sinasabi ko kanina sa inyo, copy-copy uh, lang yan. So kunyari dito naman ay eh, mas mas ano siya, mas ma, mas mataas yung mas mataas itong itong ating elevation dito sa actual elevation sa station 10. Kunyari dito 5.5 kagad. Yung nabasa natin dun sa, sa pinakita kong topographic map kanina, dito naging 5.8 siya. Tumataas siya, no? Dito, nakita ninyo, nag-620 na siya. Nag-620 siya. Palagay lang. Sample lang po yung ginagawa ko, no? At least, alam niyo yung idea. Dito, 6.7. Uh, 6. Palagay natin, 6.7. At dun sa sumunod, 7. 7.5 Dito makita nyo, nag-minus na siya. Ibig sabihin, yung average elevation nung actual is mas mataas na siya sa finish, kaya magkakat siya. Okay. Maglagay na natin tayo ng dimension dito. Yung kanina, in-skip natin. Ano? Yung, yung width, sabi natin kanina, 20 meters, di ba? Yung from grid line A to grid line E, 20 meters. Tama po? And then yung, yung interval, station 0 to station 10 is 10 meters. Yan. Makita niyo yan. Meron po akong ginawa dyan na natapos ko na, nalagay ko na lahat itong mga dimension na to. Pagkatapos nating ilagay itong mga formulas na ito, uh, pwede natin itong i-hide yung mga hindi natin kailangan. Kasi to narrow down yung spreadsheet natin. I-hide natin siya. Hide natin. Hindi natin kailangan siyang makita dahil pampalaki lang nung ano. Ang kailangan lang natin lumabas dito. So, tsaka ito dahil may ilalagay tayong numbers na po. Ito yung finished product, yung nagawa ko na. Pagkatapos natin ilagay yung mga kagayan pinakita ko kanina sa inyo, may konting pagkakaiba po, no? ang kita nyo rito. Kasi kanina, in lang natin kung ano yung nilagay. Tinuro ko lang sa inyo yung process. So ngayon, after malagay natin doon, mapapansin nyo rito, pagkatapos natin ilagay itong width and interval, binigyan tayo ng value na negative 51.8. Automatically, nilagay niya sa cut. Kasi negative siya. Negative. But doon sa bandang baba, nung nando na tayo sa station 30 to station 40, dito pumasok. Dito siya pumasok. Sa so, ibig itong itong part na to is fill ito. Tatambakan natin dito, mababa itong lugar na 'yan. So ang ang maganda po dito sa sa program na to, pagka nakagawa kayo ng ganyan, may control kayo dito eh. May control na kayo sa mga sa elevation. Kung gusto niyo yung balansehin itong dalawa na to pag pagparehasin ninyo, magkalapit para wala tayong bibili na sabi ko nga feeling materials. Pwede ninyong i-adjust itong finish elevation. Pag na-adjust nyo siya, makikita nyo hanggang sa mag-equal. Pero dito, adjusted na siya dahil yung total fee, uh, cut at total fill, halos magkalapit na siya. Yung original na ginawa ko is 620 dito. 620. Pag ginawa nyo siya dito 620, makikita nyo malaki yung Kunyari, 620 yung penis elevation, magiging mas malaki yung ating, yung feel natin. Pag in-apply natin siya dito, apply natin, palagay natin, oh, papakita ko lang sa inyo. Troll C. Yan. Nakikita nyo po itong total. Yung total ng cut. Pag ang elevation mas mataas, 620, yung total ang cut, ano lang siya, 81, 81.40. Pero yung total dung fill na nire-require 204. So yung difference nilang dalawa, yun yung na kailangan natin bilhin, uh, borrowed fill, dahil wala na tayong panambak, yung makukuha lang natin 81.4 cubic meters. Kaya hindi po yan yung ideal. Kaya ang sabi ko, ang beauty ng ganito na kayo ang may control ng, ng calculation, Pwede nyo laruin itong penis elevation. Kung gusto ninyo na magbalanse kagaya nung kanina, ang natatanda ko kanina nakalagay dito is 6.08 elevation para almost mag-equal silang dalawa, wala na tayong bibiling so So, ayun po ang uh, gusto ko lang i-share sa inyo. Sana po ay kung ma-experience nyo na dumating yung time na sa trabaho ninyo, kailangan ninyong mag-compute ng earthworks. Uh, try nyo po itong sinasuggest ko sa inyong uh, way ng section method ang tawag dito. Kung medyo hindi po nyo masyadong natandaan, pwede naman po ninyong balik-balikan yung uh, videos para masundan po ninyo. Madali lang po naman. At uh, yun po. Kung, may, kung pero kung meron po kayong mga tanong, uh, message po ako at subukan ko po na sagutin ko kaagad. Salamat po sa oras at um, meron lang po akong gustong i-greet yung pong mga meron pong nagpa nagpapa-shoutout lalong-lalo na po doon sa mga uh, estudyante ng University of uh, Northern Philippines. Sila po yung may grupo silang tinatawag na Cycles uh, Club of Young and Competent Lady Engineering Students. Uh, salamat po sa inyong uh, panonood lalong-lalo na po kay Miss Karen Kim, siya po yung nag-share sa page na niya para po mapanood ng mga estudyante. Um, meron po akong maiksing trivia sa inyo, mga estudyante ng engineering, lalo-lalo po yung mga kababayan. Alam po ninyo, sa Canada po dumadami yung, yung percentage ng enrollist ng mga kababayan. Ibig sabihin po ay effective ang mga kababayan uh, sa engineering. At uh, maganda pong sign yun mero uh, meron po akong trivia sa inyo kung nadinig na ninyo yung yung pong uh, nakikita natin sa mga washrooms kung sino naka-invento po ng uh, baby changing uh, station, yung po nagpapalit ng diaper. Ay uh, isa pong inhinyerong babae ang nakaisip niyan at uh, naging very ano po siya, uh, popular. Halos lahat na po ng mga washroom ngayon, nakikita nyo lalo na sa mga mall, uh, may mga, mga ganyan na po. So, yun po, magandang, maganda pong indication. Ibig sabihin, meron po mga naiisip minsan ang mga kababaihan na hindi rin tumatakbo sa isip ng mga kalalakihan. Kaya maganda po ang uh, engineering para po sa lahat yan. So, yun po, ang masasabi ko lang ay uh, pagbutihin po niyo yung pag-aaral at uh, gawin lang po niyo inaakala ninyong maganda. Who knows, someday, isa sa inyo, maka, makaisip din o makagawa ng invention na magiging beneficial sa maraming tao. Salamat po. Good luck sa pag-aaral ninyo. At uh, ingat lang. At God bless. Sana po ay uh, panoorin nyo pa yung mga susunod kong mga videos. Bye for now. Salamat po sa oras.